misyon galing sa Amerika. Pumunta siya sa barangay, nakita niya, doon meron, dito meron, dito meron, doon, halos, pareho. Ibig sabihin, isang galaw. Okay? Isang galaw. Kakaisa tayo. Galaw ni Maria. Okay? So yun po ang ating plano ngayon. Nagkakaisa tayo sa galaw para patularan natin si Maria. Siya naman ang ating halimbawa. Okay? So yun po ang ating yan. So please continue. And encourage more participation and leadership. After all, Presidio, medyo marami ng mga leaders, di ba? By the way, ang bawat organization, may kanya-kanyang charism yan eh. Okay? Kanya-kanyang charism yan. For example, pinag-aralan namin sa theology yung movements. Presidio is a movement. Charismatic is a movement. Movement yan eh, ng simbahan. Anong ibig sabihin ng movement? Galaw. Saan? Sa pangangailangan ng panahon. Kailan sumipol ang charismatic? Noong panahon na ang mga tao abalang-abala na sa mga bagay-bagay, wala na silang panahon magdasal. Pumasok ang charismatic. Noong panahon ang simbahan nangangailangan ng mga leaders, lay leaders. Ano pumasok? Cursillo movement. Nakita ba ninyo? Ang simbahan kasi buhay. At dahil buhay ang simbahan, gumagalaw sa panahon. Ano? Sa panahon gumagalaw. Paano gumagalaw ang simbahan sa panahon? Sa pagkakaroon ng mga religious movements. Ano? These religious movements can be what we call organizations. So in other words, yung organizations, may kanya-kanyang papel sa ginagampanan sa simbahan. Okay. Nalulungkot lang ako kasi nang bumalik ako dito sa